Hello! So, welcome back again to my next vlog. So, ngayon I'm super excited with regards to in-order sa Lazada kasi medyo mura siya. Gagamitin namin to sa rooftop kasi like kami nagadala doon ng mga pagkain. So, wala kaming lagayan. So, sana the quality itself in terms of the table maganda. And then, alam mo yon yung ang i-prefer naman lalo na tayong mga Pinoy, so ang pini-prefer natin ay wait lang, na-record ba to? Mag-start na tayo. So, wait lang natin na complete yung mga nandoon sa loob kasi 'di ba pag minsan pag online natin in-order, may mga kulang-kulang. So sana ito swak sa panlasa natin at saka itatayo agad natin doon sa rooftop yung table na to. So sana maganda, sana okay din para kayo din mag-order din. Especially today, laging may baha. So magagamit natin kasi dito sa taas, ito sa may namin sa area na to kasi maano na siya, medyo masikip na kami dito. So feel ko talaga gagamitin siya sa taas. At saka yung mag lesson, right? Yung sa pamangkin ko gagamitin din si Aries. So, gagamitin din nila doon sa taas pag mag-lesson sila. So, sana magagamit natin ng maayos to. At matibay siya para, alam mo yun, ma-recommend ko din sa inyo. So, stay tuned with regards to that. At saka makita nyo maganda yung color, the combination itself. Sana okay. Okay? God bless. Na tayo. So, nandito si Mama. Sabi ko, patingin nga niya ako ng view. Hindi maganda yung view, Ma. Ulitin natin. Sabi ni Mama, wag na. Kasi sexy siya. Sabi niya, init nga dito. Alam nga naman. Yan po si Mama, oh. Siya na po yung nag-open ng pinabox natin. Tingnan mo, oh. In-open. Excited na po siya. Dito banda, Ma, kasi makita natin yung mga kalan. Yung mga kalan natin doon. Ipatong mo siya dito, Ma. Nakita yung kilikili. Nakita yung kilikili. Ayaw na yung video. Nakita yung kilikili ni Mother, oh. Yan, oh, nag-unbox na si Mama, oh, yan, oh. Okay, so ako na maghawak, si Mama na lang yung mag-unbox. So, excited na, mas excited po siya talaga compared sa akin kung paano mag-unbox nitong laman. Yan po. Okay? Alam mo, ayusin mo yung bubble wrap, Ma. Yan. So, yan po. Okay. Yan. Malinaw ba, Ma? Nakikita ka ba? Sabi ni Mama, ambot lang sa imo. Ay, kung i-apil. Okay. So, yan. Oh. Right? So, ma-open na siya. Nakita yung mga shoes. Okay, ma-open na ni Mama. So, stay. Sobrang naman nalapit yung mukha ko rito. Okay, so, stay tuned kasi nag-open na si Mother. Oh, bilis niya mag-open, oh. Dandahan lang din. Sobrang bilis. So, mag-start ulit kami. Ano nangyari, Ma? Hindi kayo marunong mag-unwrap. Okay, so, ito na po si Mother, right? So, yan na po. Yung table. Oh, medyo malaki yan. 80 by 40 yung size. So, sana okay siya. So, hindi mo marunong mag-unwrap. Ibaba mo maganyan. So, yan. Okay, nakita. Nakita yung legs mo dyan mo. Ayaw niyo makita yung legs niya. Okay. So, parang ang pangit naman ng legs ko, Ma. Ganyan lang yun. Baka sabihin ng mga bata. Okay, yan. So, wait lang. Sana okay to. Maganda at matibay dapat tong ng box na to. Ay, parang may nagupit ako, Ma. Baka nagupit natin yung yung tawag niyan, yung wow. Ang laki. Oh. Ganito lang pala siya, para siyang oh. Wow. Right, para lang siyang anong tawag niyan? Diretso lang. Okay, so
Merong ano, sana okay siya. Oh. Ah. So, bakal po siya. This one, bakal type. Yung parang sa higaan ng double deck ang ginagamit. Tapos, meron siyang ano, pastyro. So, medyo mas safe din. Tapos, ito ma. Ano masabi mo dito ma? Ha? So, kahoy siya. Paano ba to ma? Okay. So, yan. Ganun lang siya ma. Sige ma, tanggalin. Nalaglag si mother. So, tanggalin natin. Go. Okay, so, this one. Nakakaya naman yung, ano ko yan, focus natin dyan. Okay, so, this one. And, yan. Ay, this one. Diretso lang. Oh! Diretso lang siya. Tayo na. Oh. Effort. Effort ba? Oh. Ang liit. Ang liit pala. Right? Akala namin malaki. So, ito na siya. That's the table. Right? So, yan. Ito po siya. Wait lang. Tanggalin na nga natin dito. Yan si mother. Yan. Nagpapakit si mother. So, yan yung table. So, tanggalin natin dito. Okay, so, yan. Yan na yung table. Oh. So, ganyan lang siya. Oh, maganda din naman. Right? Matibay din. Oh. Okay din. Okay. Ito na yung kalabasan ng table. So, konting linis na lang. And then, of course, yan na siya. Tama din. Okay, so, yung tibay lang, matibay na din siya. At parang ano lang siya, good for office lang. So, ganyan lang siya. So, yan. Medyo okay na din. Right? Magagamit na din. At matibay na din. Dadalhin namin to sa rooftop para doon kami magkain-kain. At saka, study table na din siya. Pag nasa baba, medyo okay na din. Yun na. Okay, so thank you, right? So in terms of the quality, feel ko okay naman kasi nga may ano naman dito. Yun oh. Mga may lagayan din siya. Tapos yung part ng ilalim, meron din siyang mga spring, right? May mga spring din. So yan. Medyo okay din. Ito medyo maliit lang yung part na to, pero matibay na din. Feel ko pwede mo siyang lagay ng books, 'di ba? Kasi may layer. So pwede mo siyang lagay ng books. So that's it. That's the table. Okay? So maganda naman siya. So saan natin siya ilalagay ma after? So, doon daw sa may gilid, ilalagay. Kasi, so, punasan na lang ito, ma. Wala naman palang sira. Okay naman. Complete naman siya. Wala na din. So, dito, mayroon din siyang ano sa paa. So, dapat yung paa kasi nga, baka maano yung sahig. Right? So, okay naman. So, perfect. Nice. Okay.